So what's up mga kadako? Welcome po sa aking YouTube channel. And sa mga baguhan sa channel na ito, maaaring i-click lamang yung subscribe button, then hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos. Guys, today I'll share you how to prepare a meal plan. Paano ba ginagawa ang meal plan para sa ating macros? So guys, dapat alam mo muna yung macros mo bago makagawa ng meal plan mo. So sa mga hindi pa alam kung paano computein yung macros nila guys, I suggest na panoorin nyo muna yung video ko. Meron po akong dalawang klaseng formula na ginamit para computein yung macros. Kung gusto nyo pong medyo madali, yung video ko na lang na how to compute macros version 2. Pero mas accurate po kasi yung isa, yung how to compute REENTDEE guys yun. Suggest ko lang naman po yun para sa mga hindi pa alam kung computein yung macros nila. So guys, balik tayo sa topic natin na kung paano ba gumawa ng meal plan. So bibigyan ko kayo ng example guys, halimbawa na compute nyo na yung macros nyo. Ito na yun. Ito na yung ano ko guys ha. Ito yung macros ko ha. Ito yung kailangan kong i-hit daily. So ito yung kailangan kong i-hit na protein daily, 175 grams. Then fats, 105 grams. And carbs guys is 236.7 grams. Ito yung kailangan kong i-hit daily. So paano ko gagawin to guys? Paano ko siya makukuha? So guys, kailangan natin nito guys. Napaka-importante ng timbangan guys. So kailangan nito. I suggest guys sa mga magmamacros bumili na po kayo nito. Napaka-importante po nito at matagal na po natin magagamit ito. Huwag niyo lang po ibabagsak na kagaya ko. Sira. Sana may mag-donate. Ayan guys, so ipapakita ko na sa inyo yung kung paano ba kung paano ba i-prepare yung meal plan. So ganito lang kadali guys. Yan, gawa ka lang ng column mo para hindi ka malito. Food, amount, protein, fats, carbs, and calories. So, gawin mo lang siyang ganyan guys para hindi ka malito. Ewan ko lang sa iba guys ha. Kasi ako, eto na yung pinaka-discarte ko sa sarili ko guys. Eto na yung pinaka-ginawa kong discarte para hindi ako malito. Then guys, para malaman mo kung ilan yung grams ng protein ng isang pagkain, i-search mo lang sa Google or gamitin mo yung app na Fitness Pal. Ayun yung madalas nakikita kong ginagamit. Pero ako ginagawa ko guys sa akin. Sinesearch ko lang siya sa Google na halimbawa ganito, egg protein. Lalabas na dun kung ilang grams ng protein sa itlog. Per 100 grams yun nakalagay sa Google guys. So ganun din, chicken breast protein, nakalagay na doon guys kung ilang grams ng protein. Kung gusto mo malaman yung fats, i-search mo lang chicken breast fats, lalabas na doon yung fats niya. Ganun din sa carbs, chicken breast carbs, lalabas na doon kung ilan yung carbs niya. Ganun din sa calories niya. Then guys, ilagay nyo rin kung anong luto guys para accurate. Kasi guys, yung luto guys, nag-iiba-iba syempre ng calories yan, tsaka ng fats. Halimbawa, pritong manok, pritong itlog, syempre iba na yung fats niyan, tsaka calories. So yun lang guys, so balik tayo dito guys. Ito na yun guys. Ikaw ang magde-decide guys kung gaano karaming amount ng pagkain na ilalagay mo. Halimbawa ako, naglagay ako ng itlog guys. Ang gusto kong itlog kasi budget lang din guys kasi wala rin naman ako masyadong pera. So, ang ginamit ko talaga, ang main source of protein ko guys is chicken breast lang, tsaka itlog. So, naglagay ako ng 300 grams na itlog. So, sa 300 grams na itlog guys, merong 33 grams of protein, 36 grams of fats, 3.3 grams of carbs, and 462 calories. Tas guys, naglagay naman ako chicken breast, 200 grams lang. Sa 200 grams na chicken breast, merong 62 grams of protein, 7.2 fats, 12 carbs, and 330 calories. Ganun lang kadali guys. Add ka lang ng add ng pagkain. Ikaw ang bahala kung gaano karami hanggang sa maabot mo itong macros mo. Para ma-hit mo to daily. Kailangan mo siya i-hit guys para
buong-buo yung pag-build mo ng muscle, guys. Kasi halimbawa, guys, may ginagawa kang aparador tas kulang yung materials mo. Siyempre, hindi maganda yung labas, 'di ba? So kailangan ma-hit mo siya para makapag-build ka ng maganda. So ganun lang kadali, guys, yung pag-prepare ng meal plan. Then ikaw na lang ang bahala, guys, kung ilang meal ang gagawin mo, 3, 4, 5, 6, diskarte mo na yon. Then payo ko lang din, ikarga mo yung heavy carbs mo bago ka mag-workout. Yun lang, guys. Ayan, guys, yan. Lista mo lang yung pagkain dyan. Ganito. Ayan. Naka-column lang. Tas din total. So, kung mapapansin nyo, guys, merong kulang, may sobra. So, payo ko lang, guys, kung susobra ka. Itong protein, guys, dinidiscarte ko siya. 0.3 na lang naman yung kulang siguro. Magdadagdag na lang ako ng halimbawa. Isang 50 grams or 25 grams pang manok para gagawin kong 225 grams para mabuo ko yung 175, ganun lang. So guys, kung payo ko lang din, sa susobra, sa carbs, sa fats, sa calories, sana wag yung masyadong malaki. Siguro sa carbs, guys, siguro kahit mga 5 or 10 yung sobra mo, okay lang. Ganun din sa fats and sa protein, guys. Pero wag yung masyadong malaki, guys. Yun lang yung payo ko, lalo na din sa protein. Hindi porket protein yung sobra, guys, maganda na. Tandaan nyo, guys, ang protein is may calories din. So, may chance pa rin kayo na tumaba. So, ganun lang, guys. Kadali mag-prepare ng meal plan. Sana nakasunod kayo at may natutunan kayo sa video na ito. And maraming salamat sa lahat, guys. And pasensya na po sa aking bumunting kwarto. Sa mga nagaano rin sa video ko, guys, is cellphone lang kasi yung pinang-i-edit ko. Payo ko din, guys, sa mga hindi na nakaka-hit ng macros nila. Ako, kagaya ko, guys, hindi ko na nai-hit yung macros ko. Kasi kailangan mo rin ng sapat na budget, guys, para matustusan mo yung macros mo, eh. So guys, sa mga hindi na nila ma-hit yung macros nila, I suggest na i-hit nyo na lang yung calories nyo, guys. Panoorin nyo na lang yung video ko na how to compute REE and TDEE para sa mga walang budget na yung calories lang yung kayang i-hit nila, guys. Ganun talaga, mahirap talaga ang buhay. So, pero huwag kayo susuko, guys. Tuloy-tuloy lang tayo. So yun lang, guys. Maraming salamat. Loobin, guys, sana makapag-upload sa ako ng mga video ko sa fitness. And maraming salamat, guys. And see you. Thank you. Mabuhay.